So, ayun mga kayon, what's up sa inyong lahat. So, ngayon lang tayo ulit nakapag-video kasi ilang araw na malakas yung hangin dahil sa mga kayon, LPA sa low pressure area dito sa Luzon. So, nakalabas naman yung bagyo, 3 araw na tayong hindi nakalaot. Yun o, sobrang dilim pa rin. Madilim mga kayon. Kaya maabang ka natin doon. Hindi pa rin makapalaot. Stuck. So, ang gagawin natin ngayon mga kayon, ayan o. Magluluto pa lang si Ursula Ng tilapiyang nung nakuha natin kanina mga kayon. yan. Nakuha ko. So mukbang muna tayo ngayon. Let's go. Tara. So Linisan na natin. yan mga kayon, sobrang dilim. Ito yung bangka. So, mga kayon, nilinis pa tayo. Lilinisan lang ni Ursula yan. Ayan yung huli niya kanina. Lakas kasi ng hangin kaya hindi tayo makasama sa kanya, no. Hindi pwede. Mga kayon. Tatapusin lang ni Ursula yan mga kayon. Ayan o. So dyan muna yung mga bangka natin mga kayon, no. So ilang araw nang hindi nakapalaot yung mga ating kapwa mangingisda. So mga 1 linggo na yata, no Ursula. 1 linggo na mga kayon. So antayin natin kumalma yung dagat tsaka yung hangin bago tayo lumaot. So yan muna yung mga bangka natin mga kayon, no. Yan, stock muna si kayon na isa yan. Stock muna. Ganyan muna ang itsura mga, tsaka ang laki ng tubig naabot dito. Yung laki ng tubig niya kulimlim. Ayan, siguro makakalaot na tayo sa 1 araw. Ngayon hindi pa. So ito na yung linisan ni Ursula mga kayon. So ang gagawin lang natin, lagyan natin ng kunting Asin. prito lang natin. Wala pang nakakagawa nito mga kayon. Ako pa lang. Yeah, ako pa lang nakakagawa nito. Kala mo Ursula ha. Wala pang nakakagawa nitong luto na to. Ito ang luto ng Ano? hindi Pangasininsi. So ito na. So may kumukulo ng mantika. So ang gagawin natin mga kayon ay tatanggalin natin yung mantika. Tanggalin na natin mga kayon. Hindi, joke lang. Mainit na. Mainit na yan. Tingnan natin. Pwede na. Pwede na. Video na. Tirichum lang. So ito na. Sana hindi tayo matalsik. Painain mo yung kanya. Sigurado matatalsikan tayo. Apoy. So yan na. Yun, tumalsik. Ano? Sige mo to. Ayan. So wala pang nakakagawa niyan mga kayo. Ano pa lang? First time. Wala na. Wala na. Mali yung pan natin. So luwang muna. So update namin kayo mamaya mga kayo. Wow! So update lang namin kayo mga kayo pag naluto na ang lahat yan. So yan o. Napakasarap niyan. Ayan mga kayo, tapos na. Kain na tayo. Kain na mga kayo. Kain mga kayon. So ayun yung sausawan natin o. Mga kayon. So habang di pa tayo makapalaot mga kayon, ito muna yung gagawin natin. Baro sala. Bang. Hindi naman tayo nakalaot pa eh. Wala kasi. May bagyo pa. Kung wala ng bagyo mga kayon, tsaka tayo lalaot. Kaya simple lang yung muna yung vlog natin mga kayon.
Katli. Kasi sayang naman. Mabakante, no? Tagal na. Isang linggo. Uncle Dads, kain. Sila kayo doon mga kayo nasa Ilocos na naman. Hindi makasama. Yung mga kasama natin mga kayo, si Mr. Tutit nasa Maynila. Si Mr. Ugot nasa San Fabian. Gabi yan, okay. Si Mr. Chokoy na mga kayo busy sa paglalakad dyan sa daga ay sa ilog. Sa ilog. Sarap mga kayon. At simple lang. At pa kung may siliw. Sibuyas ka mo. Sibuyas, Sibuyas, oh. sili. Kalamansi. So, anong lambat yung gamit mo ito? Triple knit, no? Oo. Triple knit mga kayo sa paghuli nito. Yung sa gitna niya mga kayon, 7 niya. Yung kanya, yung sa malalaking butas niya, 4. 4 niya. Kahit bangus yun mga kayo, nakukuha. Ito yung nahuli nila dyan sa ilog mga kayo. Tilapia. Tilapia. Pero native to mga kayo. Hindi yung mga inalagaan. Iba Iba yun. yung mukhang Malalaki talaga yun. laplak, yung tawag namin. Mm. Yung dayat mga kayo, mga yun. Yung sa mga kwan. Yun. Dam. Mm. Sa damang yung mga malalaki mga kayo, yung dami doon. Yan mga kayo kahit walang laot. Makakablog din. Vlog din. Hintayin nyo lang mga kayo ang pagbabalik sa laot. Now, para huwag kang magsawa na kwan, manood mga kayo. Yan yung hanap buhay namin dito. Pangingisda. Yun o. Napakasarap mga kayo. Sulit. Yan yung mga kayo. Kahit simple lang. Wala pang nakakagawa nito mga kayo, naluto ah. Ako pa lang. No. Ako pa lang yung nakakagawa mga kayo. Nakasulit. Sarap. Hmm? Sarap to kung may sili. Yung sili. Pag sa ano yan? Kaya mo lang ko. Ka. Bakit sa punta? Tingnan ko lang kung lista. Oh, Siguro iba yung muna yung makakasama natin sa vlog mga kayo. oh. Sino kaya Ursula? Abangan. Abangan na lang. Second siguro. Sana yun si Mr. Prino. Tanungin natin si Mr. Choy kung gusto. Oh. Kasi nung nakaraan mga kayo, sumahod na kami. Hindi lang namin na vlog. So sumahod na kami mga kayo.
May kondin. Meron din. Mas malaki nung kuhan. Yung una. Hindi na namin binilag. Sarap, no? So ganito lang, kahit ganito lang yung ulam mo ngayon kasi tag-ulan. Oo. Napakasarap. Naka may kasamang pan, bagoong. Mm. Biglaan vlog ng tumakayon eh. Biglang vlog. Kasi birthday ng mother niya ngayon. Happy birthday, ma. Mamaya po, uwi na siya. So, yung mga nagtatanong pala sa lambat namin mga na pang sapsap sa pang timbungan. Oo. Yung pang timbungan mga kayo, number 11, 020, 50 mish. Yun, yung kanya. Number 11 mga kayo. Yung kaba na. Hindi, yung mata niya. Ay, mata. Yung haba, 50 mish. Tinis yung kaba niya. Tsaka yung pang sapsap mga kayo, number 5, 020, 100 mish. Pero hatiin sa tatlo yun mga kayo. Kaya magiging 33 mish. Uy, kanin pa nga kayo. So, nagkakarin pa kami mga kayon. So, dito na namin tatapusin yung vlog namin. Kasi medyo mahaba na. So, maraming salamat po sa inyong panunod. At walang sawang pagsuporta mga kayon. Antayin nyo lang ang fishing adventure natin mga kayon. So, bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Ma'am Edna Sanchez, kay Ma'am Mercedes Peralta, sa mga sulit viewers natin. You know? So maraming salamat po sa inyong panonood. So yung mga nagpapa-shoutout na hindi namin nabanggit mga kayon, shoutout sa inyong lahat sa mga OFW. So maraming salamat po sa inyong panonood. God bless. Peace out.